Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, kaya naman talaga kapag maulan. Oh, gusto mo yung... Bakit nagkaganito yung boses? Ayan, perfect! Ang hirap talaga kapag umuulan kung ano-ano mga naririnig nating elemento. It's a happy Friday, kabisyo. Gulat ka, no? Akala mo weekend na, no? Hindi, B. Friday pa lang, B. It's still me, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Ala, feeling ko nilalamig ka ngayon, no? Parang gusto mo ng yakap. Gusto mo ba ng yakap ko? Alam mo, sa mga oras na to, ang sarap yumakap, ang sarap tumingala sa langit, tapos pagmasdan mo lang, may kanta yan eh, pagmasdan ang ulan, unting-unting tumapatak. Tama ba yung lyrics? Nakatitig ka lang, tapos pinagmamasa mo yung bawat patak, iniintay mo yung patak ng sahod. Ayan, ang magaling. Ubus na agad. Pero syempre ngayon, tipid-tipid muna tayo kasi nga naman, holiday. Kapag ka-holiday, hindi ka na muna babiyahe, hindi ka muna mamamasahe, hindi ka muna gagastos ng pambili ng masarap mo na iba eh. Ay oo, sa amin na, kung nagagawi ka sa may Bae Laguna, ang sarap ng monay doon. Lalo na ngayon, pag maulan, ang sarap kumain ng monay. Monay, tapos yung mainit na kape, yung napapaso yung dila mo, yung kada higop mo, talaga Well, simple joys in life, diba? Anyway, ako pong inyong makakasama sa programang Love Trip magmula 3 o'clock hanggang 6 o'clock ng gabi. Kaya naman kung medyo antok-antok, luluray-luray, ayan, tingnan mo, sumisingit ka na naman sa linya, palibhas at naulan, hindi ka makikita ng mga traffic enforcer. Pero wag mong kalimutan, may NCAP na B. At kapag ka may NCAP, all the CCTV are everywhere, baby. Anyway, enjoy natin ang ulan. I-enjoy natin ang magandang music. I-enjoy natin ang boses ko. Yeah! So, baka mamaya, nagtataka ka, ano kaya tsura nito sa personal? Uy, wala. Hindi ako magbibigay ng clue, Bea Alonso. Ayoko magbigay ng clue, Marian Rivera. Ikaw na bahala mag-search. It's MARATONEE. Anyway, habang naghihintay ka, habang nag-enjoy ng buhos ng ulan, search ko nga yung lyrics para mabalikan kita mamaya. Anyway, here is another song for this afternoon. Magaling mo na ng feel-good music ngayong Feel-Good Friday. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Iba ka! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.